share, subscribe, and click the notification bell para updated sa aking mga vlog. Ngayon guys, dito ako tapos sa paggagawa ng Ramadan food. Yan. Ayan guys, hinimay-himay ko ng ang manok. Gagawa ako ng sambusa sada. Ibig sabihin, sambusa na plain. Wala siya mga sahog guys. Kasi mga alaga ko may kumakain ng manok na may mga sahog-sahog. Okay guys, mag-start na po. Yan na guys, nilaga ko na yan. Hinimay-himay ko na siya. Kaya, gigisahin ko na lang siya guys. Ayan na sibuyas. Sibuyas mo guys. Nilululigaw ay bahay guys. Malamig na ang sambusa. Manok na siya guys. Hinimay ko na siya. Yan. Nalamig ko siya bago ko siya babalutin. Yan. Tarali. Kung napanood mo yung aking video na ito guys, kung hirap matanggalin. Parang nag-iimay-imay lang. Kung napanood yung aking video na
asaba. Ito rin siya guys. Ganyan din siya karami sa gagawin ko pang isang buwan. Kaya makagawa ako ng 40 ballots o 35 ballots. Ito naman guys, ang laman nito 10 lang. Yung asaba 20 yung laman kasi maliliit yun eh. Ito naman ang laman niya 10 kasi meron pa akong gagawin sambusa, yung tinatawag na kolosay module, yung lahat ng vegetable meron siya guys, lahat ng gulay. Yun ang para kay madam. Hindi si madam kumakain ng plain lang na laman niya guys, ayaw niya. Gusto niya yung may laman, yung mga gulay. Ayan na guys, yan. Ayan na guys, gumawa. Lagay ko yung manok. Yan, ikot-ikot na yan guys. Kailangan higpitan para hindi ko sasabog. Yan, tapos lagyan mo siya ng pandikit. Sige na kayo sa boses ko. Sakit yung lalamunan ko guys. Nag-imot-imot kasi ako kagabi. Naalala ko kasi guys yung tatay ko kasi yung tatay ng friend ko dito. Kaya si Noemi, condolence. Namatay yung tatay niya guys. Kagaya ko rin, hindi ako nakauwi. Iwan ko lang siya kung uuwi siya. Inaalala ko ng tatay ko, nag-imot-imot ako kagabi kaya nagagalit yung boses ko. Pag mag-imot pa naman ako guys, wagas. Yan na. Hello everyone, I'm back. Ngayon guys, tapos ako magbalot na sambusa at chat. Yan guys. Kunti lang siya guys, nagawa ko. Bukas naman ulit. Yan, sa mga kapwa akong OFW dyan, dito sa KSA. Ready na ba kayo? Yan na guys, kailangan ko pang gumawa ng marami. Kailangan mga 35 balot ako guys. Good for 1 month yun. Para sa loob na isang buwan na Ramadan. Guys. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, don't forget like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. Yan na guys, I'm Silvia Bautista. God bless you.